A day in a life of a makeup artist. Hello guys, this is my makeup station for today. And for today is a wedding in San Carlos City, Pangasinan. Sa hindi po nakakaalam, ako po ay freelance makeup artist at ganap na nurse din po. Natuto po akong mag-makeup dahil po kay Inay Cindy. What I'm doing right now here is prepping my client. As you can see, I'm wearing face mask para pag nakakausap natin ang client, hindi maamoy ang chismis, charis. At ito po yung result. This is my second client. Tada! Tapos na po lahat. Makeup na lahat ng mga entourage po namin. Bale, 4 po kaming nag-makeup. At may isa po kaming taga-hair. Ito po pala si Inay Cindy. Siya naman po ang aming bride. Fresh! Nagpapack up na po kami dito kasi uwi na po kami. Before kami umuwi, syempre kakain po kami. Nag-order po si ma'am ng McDo para sa aming 5. Ganito po karami ang aming binibitbit. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa panonood.